Welcome back mga kapuso. Best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel. Best talk time na sa mga kapuso. Good vibes lang takanong buntaga kay makauban nato si kapusong Paolo Contis. Hello, Pao. Maayong buntag and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Alam kong very busy ka, but thank you for making time for us. How are you? Good. No, thank you for inviting me, Attorney Resi. Maraming salamat. Mga kapuso dyan sa Mindanao, good morning. Alba, congratulations sa iyong bagong YouTube channel. Kumusta naman? Because we get to see you more of LJ, Aki, and Summer. How has been your vlogging experience so far? Actually, medyo hindi pa ako sanay. It's fun. Siguro yun yung isa sa naging blessing nitong mga panahon ng ng lockdown. Mas nakapag-concentrate kami dun sa mga kanya-kanya namin mga YouTube channels. Syempre gusto rin namin kasi yung mga tao mas hindi na kami napapanood ngayon. At least ngayon meron kaming venue to show ourselves, ika nga. Masaya pero medyo hindi pa ako sanay. Masanay si LJ doon sa kasi mas matagal na yung YouTube niya. Ako medyo pa. Pero I'll get there. Na-enjoy ko yun kasi parang dapat unahin mo nang tingnan yung YouTube video mo and then kay LJ ang next, diba? Yung morning routine. Siyempre kasi iba-iba iba-iba yung konsepto naman ng mga tao. So, meron kaming bago which we will upload din. Sana magustuhan nila. This time si LJ yung dapat unahin nila. Kaya para sa mga nakapanood, next episode namin si LJ yung unahin nila. Ayan, naka-on na yung notification button, Sir Pao. Thank you. At saka na-upload din ni LJ, na-mention niya dun sa isang vlog ninyo na parang you're using this time pala na magsulat ng material sa bubble gang. Is that true? Well, writing in particular, hindi naman sa bubble. In general, gusto ko magsulat talaga even before. Hopefully, magamit, 'di ba? Magamit ng bubble. Syempre lahat naman ng sinusulat ko, kumbaga bubble friendly. Pero syempre, kung hindi pumasa, hindi pwede ko naman gawin sa channel ko, di ba? Yeah, tama. Dahil you have more time now with your family, meron ka pa bang bagong na-discover naman kay LJ? Well, now she's planting. Wow. Yun ang yun ang actually parang nauso yun di ba? Ngayong lockdown. Yun, kaming apat dito sa bahay, sama-sama namin ginagawa yan. Si Aki is also enjoying planting with LJ. And syempre si Summer, merong nakikialam, bubungkal lang ng soil. So. At saka speaking of Summer, parang naghihilig siya sa camera pa. Paano kung mag-a-artista yun, papayag ka ba? Or kayo ni LJ? Wag muna. Aral siguro. Alam mo, ako, joke ko lang po yun, yung mga nakakapanood, yung mga acting workshop. Sa totoo lang, ayoko siya mag-artista. Given a choice, I know how hard it is. Pero syempre, kung eventually, yun ang magiging hilig niya, mahilig sa camera. Alam mo, pag umiiyak si Summer, i-on mo lang yung camera, hihinto eh. Oo. So, hindi natin masasabi. Kasi ganyan-ganyan ako nung bata ako. So, mahilig ako sa camera. Ito naman, Pao, na pag-alaman namin na na-convince ka pala ni LJ na manood ng K-drama. So ngayon, i-rank mo from your favorite to least favorite yung tatlong K-dramas na to. Crash Landing on You, Descendants of the Sun, at saka Itaewon Class. Which one is your favorite to least favorite? Chloe. Number 1 ko yung Chloe, Itaewon, tapos Descendants. Yung Chloe, kinikilig talaga ako sa Chloe. So, wala akong ibang idadahilan. Kinikilig ako doon. For some reason. Pero pinaiyak ka din ba ng Chloe? Mas umiyak ako sa Itaewon. Doon ako umiyak. Pero yung kinikilig ka, yung basta nakakalalaki yung kwento. Oo. Pero talaga doon ako sa. Pero story-wise, mas gusto ko, to be honest, story-wise, gusto ko ang story ng Itaewon Class. Thank you very much, Pao, for your time. Thank you. Best of regards naman sa lahat ng iyong pamilya. Thank you very much for inviting me. Thank you. Ayan, daghan pa kayo dapat atangan kay Kapusong Paolo. Ug nakitansab nato ang iyahang nahimong bonding kauban ang iyahang pamilya. Tutok ka mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV.